guys. Baka mayroon pa diyang kakain, sabay ka na lang sa amin. Kahit man lang sa panood, mabubusog na kayo. Dahil ang kumakain, puro busog. Masarap yung kanin ka, medyo may dukot. Bagyo! Wala ba nagsara? Guys, andito kami ngayon sa mayroon na ganito sa sa Greenwich, waiting sa aming order kasi nagpa-blow out yung kasama namin si Tishang. Ayan, so guys, waiting tayo ngayon sa ating order. Ay, kalambre nga order. Nag-close na ang mga tindahan ngayon kasi GCQ na naman kami. Ayan o, sarado na naman. Yan, sa Gibarang yung kasama ko. Ngit-ngit man, uy. Hayag man to. Ikaw rin yung ano, ngit-ngit ba? O, di ba maliwanag? Maliwanag. Matagal yung orders namin. Ano in-order ni Madam Christian. Ayan. Guys, nagsilabasan na yung mga tao dito sa La Trinidad. Magsarado na sila. Ayan yung mga trabahan natin guys. Oh. Picture mo nga ako dito. Guys, sarado na. Sarado na sila. Ayan, waiting na lang yung mga tao. Kami din while waiting dito sa Greenwich. Ayan, nag-order kami ng pizza. Ayan, guys, andito kami ngayon. Waiting lang. Hintay namin yung orders namin. So, yung isang taon na kami naghihintay. Waiting is patient. Ito yung order namin. Let's go! Janel ay wag dyan, wag dyan. May pili ako dyan, dyan, dyan. Sabay siya. Wow. Michelle, wow. Ano ba? Dito nga palibre sa inyo. Dino. Hindi siya. Wala. Magpapakain si Tishang. Bakit yung papakain? Wala. Wala namang tao. Hala, baba. Hala. Bakit? Mano yung ano, kuwan namin dito. Mano, ako sa kaantay. Uy, magsara na kayo.
Wala nang tao. Tinatawag ka na naman. Nag-aantay kami. Wala Wala nang tao. na si Kuwesa. Umuwi na mga kaya kay Susan. May customer kami tapos na. Wala, kaya kayo kakain na bibili. Hindi. Eh, ito na. Mag-Greenwich tayo. Mamaya ano kami got guys. Ang bugit ng kuko ko. Nagkaroon naman ng team. Punta kayo eh. Itsura mo yung karton. Wala ay dadala ng cutter. What is that? It's fried chicken. Wow! Ang crunchy. Wala Kaya naman palang tagal-tagal nyo. Kasi ang tagal talaga. Chicken. Ayun, napunta pa sa ukay-ukay. Kapag yung mga buksan mo nga! Nagsaganduhan na ng ukay-ukay. Tara guys. Oy, ang litang chicken. And pizza. Isang lang tayo natin. Welcome to my backvlog. Paglag. Welcome to my backvlog guys. Ayan, thank you kay Tisha. Tayo tayo. Saan yung ex? Uy, magbili lang tayo ng rice. Saring. Oh, rice. Uy, pabili lang ng rice. Hala, wala tayong gibigyan og sus. Uy! Saan ka na luga? Nandiyan na guys. Bakit halap? Eh, ba't malabo? Di-contour mo eh. Malabo. Ah, Magkanin kayo? kan kan. Picture natin siya ang galing ah. Ah, sige. Doon tayo! Dito na. May tao doon. Meron ba? Doon ako doon sa kanin. Siya. Wala. Mamaya nila ka tayo ka? Yun guys, kakain tayo ng pizzahan. Kain na lang tayo. Ayan guys, kain na tayo. Perfect. Perfect. Pizza Hut. And our chicken. Pizza Hut daw kuno po sa galing sa Greenwich. Jahat nag-read man na. Ano ba yan? Okay, yan. Oo nga, nakalimutan. Parang kanin to siya. Rice please. Sorry. Siya, dami mo yung rice. Ang sarap ng pizza. Ang kano to? Pero nakalimutan natin yung sauce. Kamuti na? Ngayon na? Ha? Yes. Kamote daw. Chicken. Mahangin dito, oh. Hindi na kailangan ng aircon. Oo nga. Asan yung kanin? Init pa daw. Init pa nga daw. Tara, kain na. Wala ba ikan on eh?
siyang nato yung pinggan na anak ko nagkuha na po. Nandun si Manang Wilma, yung ano dito, tsaka si Ate Inday. Sino nagluluto? Ay, hindi mo nakita. Kilala mo si Roy? Roy. Or Pesa? Hindi. Alba, yung burgers dun sa taas. Ah! Siya nagluluto? Ah, durungakit. Kaya po dyan. Luluto kami kami. Kain tayo, guys. Barak, kain na. Kainit ba? Bakit yung Pinoy mo pag malamig yung kanin, kailangan initin? Pag mainit na sabihin na bawa. Kain na tayo. Init ng kanin. Kain, kain, kain. Ulam sila. Ang size at ninyo. Pag-order po diha. Pwede mo order si Baguio. Kain tayo, guys. Ah! Gulay. Sumo sa gulay. Hello guys. Kain po tayo. Ang kakainin namin sinangag. Sinangag. Murag sinangag bang itsura niya oy?